yo, I hit the jeweler, got some goals. I sold a little weed, but I could never sell my soul. And when I'm in LA, you find me out in Lil Toe. Come a vocal with my ramen, I'ma need another blow. Let's go. So, alrighty mga kaunggoy, welcome back to a brand new video, ladies and gentlemen. Animal Kingdom mga kaunggoy. It's 12 a.m. in the morning, midnight, ewan ko ba mga kaunggoy, basta nire-record ko to ngayon ng madaling araw. Pero ayun nga, Q&A video. So nag-promise ako sa inyo, nag-promise kami sa inyo ng Q&A video coming soon. Just leave your questions in the comments, you know. Basta kahit ano pwede nyo itanong, yun yung sinabi namin. And sasagutin na namin ang mga katanungan ninyo sa Q&A video na ito. Ewan ko kung magiging itanong mo kay Manong ito or itanong mo sa G Plana Squad. Basta Q&A video, sagutin na lang natin mga katanungan ninyo. Ang pinakaunang tanong, paboritong YouTuber na Pinoy? Gago! Obvious ba mga kaunggoy? Obvious ba mga kapaa? Power kung sino ang paboritong YouTuber namin na Pinoy. Tignan niyo po kung bilis po ng ulo ko. Oh, bilis ng ulo ko mga kaibigan, oh. Yeah, siya. Si Cong TV. Baka naman PANOTICE, notice us. Basta yon. So hindi lang ako mag-isa ngayon. Si Rick G din, kasama niya ako magsagot ng mga ibang katanungan dito. So alternate ata kami ni Rick. I don't know, ewan ko sa editing ko. So para kay Just a Simple Lion Stan, may mga ones ba sa inyo? Kung meron man sinong bias nyo sa akin, alam na mga sir, kita naman sa picture at name na ako. Ikaw, so mga ones sa amin yung G-Plan Squad is ako lang at si AJ. So ang aking bias naman is si Mina. Sure na sure yan mga sir. Kita mo naman yung mga pinatugtog ko sa earphone ko. Pakinggan nyo. Next question. Para sa inyo, ano ang pinakamasarap na halo nyo? Hindi pa to na-upload, pero parang ito yung may peach, vodka, blah blah blah, bullshit, cranberry. Ewan ko, nakalimutan ko yung tawag. Basta, abangan nyo yung pinaka-favorite namin at pinakamasarap na halo nyo. Pero, other than that, ano yung pinakamasarap? Yung mga na-upload na, ano yung pinakamasarap? Para sa akin, ang pinakamasarap na sa mga na-upload namin is lemon beer. Sige, lemon beer or winter milk or basta. So, ang tanong ni Damlaw, number 1, sinong paborito namin YouTuber? Para sa amin talaga, yung pinaka-master namin dyan, inspired by Cong TV. Dami nga rin nagsasabi sa mga comments na parang Team Payaman na rin kami kasi may mga squad na rin kami, ganon. So, ayun. Ano mas trip nyong inumin? Gin or beer? Kung gusto kong malasing, gin. Pero kung gusto namin ng occasional lang, you know, magpa-cool or yun masarap sa lalamunan, di beer. Kasi para sa amin, yung beer, Red Horse, parang, hindi naman sa pagmamayabang, parang tubig na lang sa amin. Ewan ko ba yung nangyari sa amin, basta masarap na yung Red Horse para sa amin, mga kaunggoy. So, ang tanong ni Clarence Orozco, ilang taon na kayo? Ako, Rick G, 18, Manong Jared, 20, RC, 18 nata, halos, basta, majority 18 plus. Si Ralph lang yung 17. Kaya, ayun, matatanda na kami. For the Q&A, paano namuo ang existence ni Banana Man? Makikita nyo yun sa upcoming episode ng Museum Saga, Museum Trilogy. Yeah, makikita nyo doon kung saan yung origin dimension ni Banana Man. Banana Man is a creature in the void. Ginagamit niya yung katawan ko para mag-enjoy ng buhay dito sa mortal realm, which is your Earth, kung saan tayo nakatira ngayon. Another question. Kailan ka magpapagupit? Wait, correction. Kailan ka magpapakalbo na lang?
Ewan ko kung nasama to sa isa sa mga vlog, pero sasabihin ko na ngayon in case na hindi ko masama sa editing. Balak ko mag-cosplay ng uy, alak na naman! Somewhere around summer or ewan ko, basta summer, April, either March, April, or May. So, balik na naman ulit tayo dito kay Just a Simple Dayon Stan. Nakakadalawang exposure ka na. Congratulations! So, by the way, bukod sa Twice, may iba pa ba kayong group na ini-stand? So, ako, si AJ kasi stick to Twice lang talaga siya. Dinedemonyo ko siya sa ibang group, pero stick lang talaga siya. Super loyal niya sa Twice. Sana all. Bukod sa Twice, ay yun. Ako lang talaga ang super dami kong ano ba yun? Ano ba tawag? Ako kasi ay multi-fandom talaga ako. Isa-isahin ko pa ba? So, ayun. Twice, ITZY, G-Friend, iZone, SB19, Promise 9, Day 6. Basta sobrang dami. Halos lahat na nasa JYP, sa Starship, lahat yan. Basta, Everglow, yun. For the Q&A, any other keme sa Hoodgang Network? To be honest, nakakatamad na yung Hoodgang Network or whatever the fuck. Basta, pero sana sa summer. So, subscribe to Hoodgang Network if you haven't, soon. So, para kay Giovan Buenvenida, ano yung sekreto sa isang napakasolid na samahan ng squad at paano ito patatagalin? So, ang pinakamatagal pa lang dito sa squad is ako, si Jaire, si AJ. Yung pa lang yung patagal dito. Yung mga panibago, sila RC, sila Kirisama, sila Chad, yun lang yung mga bago. So, para sa amin, syempre, dapat kailangan mo maging ready. Parang ready to launch ka palagi. Kasi kung kailangan ka nila, andyan ka kaagad. Ganun. Lalo na sa yun nga yun. Tapos pangalawa, support. Pangatlo, nasa sarili to kung didisiplinahin mo maging kung iisipin mo talaga na wag silang plastikin yun. Wag mamamlastic. Okay? Q&A po itong comment. Gaano nyo po ka-idol si Filthy Frank? Obvious ba? Sa tingin ko, obvious na kung gaano namin ka-idol si Filthy Frank eh. Super! Ayun ang masasabi ko. Welcome to the rice fields, motherfucker! Welcome to the rice fields, motherfucker! Q&A, ano po ang masarap na pulutan sa inyo? Corn crack or pansit okoy? Sana mapili nyo. Ha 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 ha. For me, pansit okoy sa tingin ko. Kasi ang pansit okoy, ewan ko kung nakalimutan ko yung rating ko dun. Pero para sa akin kasi, ang pansit okoy kasi, super flexible nun. And kahit anong flavor ng pansit canton pwede nyo gamitin para dun. Kasi ang ginamit namin, pansit okoy, yung yellow na pansit canton, di ba? Baka kung gusto niyo ng calamansi flavor, baka pwede yung pansit okoy calamansi or pansit okoy sweet and spicy. Just pick your poison or whatever. To, napaka controversial. Sana si Jeric De Roque. Huwag nyo lang hanapin tong wala! Usually yung mga nagtatanong na ganito, kasi may mga nagtatanong talaga na ganito sa comment section. Usually ang mga sinasagot ko sa mga ganitong comments is kinaka-copy-paste ko yung link ng video na ito, which is yung nasa na ang Alak tutorials, which is yung explanation video ko kung ba't ang tagal na wala na Alak tutorials, and in-explain ko doon kung ba't nawala yung dating host and magbabago na host. Basta napakahaba na drama controversies or whatever the fuck, some fucked up shit happened. And hindi ko nasabi in detail doon kung ano pa yung mga ibang reasons kung ba't hindi na siya nag-aalak tutorials or hindi na siya part ng group na ito, channel na ito. Kasi baka pag sinabi ko kasi,
baka isipin ng ibang tao, sinisiraan mo, gumagawa ka ng controversy or whatever the fuck, sinisiraan mo lang siya, bullshit. Ayoko makabasa or rinig ng ganon, and so I keep my mouth shut. Personal shit and Huwag nyo lang hanapin tong wala! privacy namin, privacy ng issue, and privacy na rin ng tao. Kaya hindi ko dinidetail yung about dito sa topic na ito. Pero let's just say na hindi na siya makabalik sa Alak tutorials or whatever the fuck. And hindi na Alak tutorials with isang tao lang. It's Alak tutorials with G Plana Squad. So kung sino-sinong member na pwede mag-host or whatever the fuck. And hindi na pwede maibalik ang dati. Ewan ko ba, basta the past is past, and basta may issue, ayun yung masasabi ko. Ayoko sabihin yung details, and tinatamad ako sabihin yung details, and So, para naman kay Veronica French tayo ngayon. So, magkano umaabot usually ang mga pangalak tulad nyo? At marami pa kayong halo na halo sana di pa nagagawa. Ano? At marami pa ba kayong halo na di pa nagagawa sa Alak tutorial tips? So, ilan yan lahat? So, ayan, uno munang tanong mo, umaabot usually na siguro 500 pababa, yon. Pero di siya, minsan tontuwa kami pag naka 150 lang kami. Pag yung red horse lang, tas gin, tapos juice, yellow, yun lang, doon lang talaga umaabot minsan. Kaya yung pinaka-standard, ang estimated namin na gastos is yung standard 200. Yun, 200 talaga. Pero pag gusto nyo, diba, gusto na pala. At marami pa kayong halo na di pa nagagawa sa Alak tutorials. Hindi, parang mali yung pagkakatanong mo na marami pa ba kayong hindi nagagawa, kasi ang Alak tutorials ay isa yan, kami ang mismong gumagawa, nag-explore. Yung tanong mo is marami pa ba kayong hindi nahalo na di pa nagagawa sa Alak tutorials, kasi wala naman talagang final list yung mga alak, kaya hindi mo sila matatapos, walang katapusan yan. Kung gusto mo maghalo, pwede mong haluin yan. Kung pwede mo i-mix tong Vicks, kung pwede mo i-mix tong deodorant sa gin mo, ayun, makakagawa ka na ng mix. Kaya walang katapusan yung mix, walang katapusan yung list na mix. Kaya parang nagigets mo ba yung point ko na walang katapusan? Kaya parang mali yung word na na di pa nagagawa sa Alak tutorials, kasi we're exploring, hindi yan nauubos. So that is all for the Q&A video. Kung gusto nyo magbigay pa ng mga katanungan na malulupit, comment down below, or any video requests, mga usapang videos katulad nito or Q&A videos, send lang kayo request sa comments. And kung gusto nyo pa magkaroon ng episode, another episode ng Q&A video, comment down below whatever questions you want to ask, or kahit ano man. Wala kaming pake. Basta magtanong na lang kayo ng tanong or ewan. And that's the bottom line, because Manong Jairus said so. Rick G, ewan ko kung nag-outro ka sa recording mo. Sana nag-outro ka. G Plana Squad, Hood Gang Network, Onggoy guys, and we're sign out. Like, comment, and subscribe. The more views, the more Alak tutorials episode, diba? Pambili na alak eh. Ayun lang mga kaunggoy.